And finally, we're happy that they're back, and we're gonna unmask the people behind this and the best food that we can eat here. So let's go. Let's check out one of the best carinderias here in Cebu. Sister ito ko, pati sila na tsaka yung husband niya na si Jay. Hi. Sila mag-take over net. Susual Saturday, kari-kari natin. Open na yan. Sa pinakasot niya. Ito naman sa batchoy natin. Batchoy. Kitchen. Dalawang rice. Sige na. Daw. Sige mo. Planet me. Kare-kare lang pa. Hindi, may take out ng itlog yung pinutos pare. Yung linaga. Magkasino pa dito sa Di, pasok mo dito. Mapa. Para sa ano ni sir. Lechong pares. Ano tayo? Lechong pares na lang. Kunin mo na sila to. Isang rice. Isang rice. Ay, naku. May mo na lang.
Nakita niya na eh. So yummy! Isa pa. Tapos dalawang sabong pa. Okay na. Isang sabaw. Isa. Gusto? Agol? Oo, wala. Okay, bumawa to si... Silog isang rice. So hi guys, we're back here at Choy Batchoyan and they're back. And yeah, better than ever, better kitchen, new items, and inside that kitchen you can make mag-lunch today. And today we're having bangos and their lechon pares. So imagine, pares with lechon kawali, and then bangos, and of course their pares soup. Dalawa din ang pares soup. So, ako ng lawan ng bagong dish, this is the bangos. This is healthy for people na ganahan magkuhan ba? Hindi na kayo magkarne. Good alternative ang bangos. Ilang bangos, so garlic in, ay tokwat ba? Tokwa, ay salted egg. We have, siyempre, mga kamatis, potatoes, ricados, ba? TikTok na rin din maalat. Pero, and one of the fathers, weird, bitron kawali. Good afternoon po. Welcome to Choy Batchoyan. Gaya ng dati, gaya ng may pangako ko na magkakaroon kami ng may opening. Ito lang ang oras 5. Nagkaroon tayo ng ganang. So, bilang pasasalamat, papasalamat din ako kay Carlo sa mga taong bali na tumulong nung una pa sa akin dito para may balikan ni Choy Batchoyan. Ginawin naman si Carlo. No? So, dito sila ngayon. So, bali sila yung magpapatakbo. O sila yung teachers sila sa Choy Batchoyan at sa Cebu. So, ako naman po sa Leyte. Bali, dulo lang po mag-concentrate just because kailangan ko rin magpakilala sa kailangan ko rin at summer. So, what to do? Yung sister Lobo, si Gigi, si Lisa, si Daisy Linda, sila yung magpapatakbo ng Choy Batchoyan Cebu. Let me introduce to you si JC Lisa. Bali siya yung owner at yung head chef dito sa Choy Batchoyan Cebu together with his wife, Gigi Siniza. So, bali sila ngayon ang magpapatakbo talaga dito. May son also sa kitchen, okay? Kasama si Gloy Gloy, kilala niyo naman po, di ba? Yan si Gloy Gloy, yan. So, ito po siya. Siya yung magiging head chef dito. So, may konting kaalaman dahil nagtititake ko lang at the same time every month, no? But luluwas din ako to check the quality of the things. So, that's it. We will make it happen. So, nandito kami ngayon para reopening. Talagang iba kasi hindi magtutuloy. So, what to do? Nag-usap kami ng masisira ng sister-in-law ko. So, ito na. Nangyari na po. Hindi masisira. Hindi kami mag-close. So, tuloy ang buhay. Tuloy pa rin. Since nung nawala yung wife ko, parang halos magsara na yung ano namin. Pananaw ko sa pagnenegosyo ng restaurant. So, halos lumibak ako. Until Saturday yung dumating nga yung sister-in-law ko. Medyo nasa kibul ng ano namin, negosyo. So, after that, may mga time na gusto ko pa rin magsara. But later on, nakita ko dumadami na rin yung mga apo. So, hindi naman sa pag-aano, siyempre kailangan din natin tumulong. So, mahirap din talaga mawala ng ano sa buhay. Ang gusto ko lang sana, sa mga taong nakakaranas ng harap. Pagsubok sa buhay. Siyempre, minsan talagang gusto mo nang bumitaw. Pero what to do is parang lalo ka na panghihinaan ng loob kapag natalo ka nila. So, sa mga taong gusto mag-negosyo nito, kailangan
patience, yung hard work, yung professionalism, yung consistency, napakalaga nun. Tsaka yung time to time tututukan mo talaga. Kahit ano. Kaya ngayon, binubuhos ko na lang yung mga oras ko dito sa negosyo na to. Kasi, alam naman mas magandang ito na kaysa naman kung sino-sino na ang natin sa paggawa ng business ko. So, focus ako ngayon dito. So, sa mga gusto mag-negosyo na ito, never give up lang talaga. Kasi, ang pagsubok nga, andyan lang yan eh. So, kailangan mo talaga na take ownership kahit para sa iba yung problema, basta kaya mo, akuin mo lang eh. So, mahanap ka ng solusyon, hindi mo na kailangan nagdagang pa. So, kasi ang isang pagkakamali, hindi na itutuloy na isang pagkamali, di ba? So, what to do, never give up lang. Tuloy ang buhay. Kaya yung kantang tuloy pa rin tayo. Tama to. So there you go guys, na-meet na si Chef Edward Pedro. So lagi sila yung big plans. Yun, tuloy pa rin yun ang Choy Batchoyan. And that's a good news for us. And it's a good news also na nanay Choy Batchoyan yun sa Caligara. If you happen to be in Caligara later and you're looking for good food, you know there's Choy there. So it's a good story, and yeah, we unmasked the owner of Choy Batchoyan. They're delicious dishes, one of the best eateries here in Cebu. You will have to try. So thank you so much for watching, and let's keep on supporting our small businesses, our food entrepreneurs, who keeps giving us good food, jobs, and happiness. Bye bye bye.